parin pa rin ko yung mga ano yung iba pong pagbabantaan niya sa amin tama ka sir meron na light threat na ang luluyan mm -hmm. dahil nga pinagbabantaan niya yung mm -hmm. mga applicant niya meron siya mga pangako na kikita yung mga applicants niya ng ganitong amount hindi naman pala totoo sir basta yun sir naho madaming kaso ang pwedeng isang pasa kanya kaya umayos ka wag ka nang magbanta iba kapag ang pambansang sumbungan ang bumira Update naman ho, mga boss, sa ating public service. Alam niyo ho yung sinasabing eh, pilaantropo o scammer? Part 3 na ho to ng Zafire. Nanloko na nga, kumakasaka ka pa. Bay, gustong gusto ng bitag talagang trabahuin yung mga taong nakikipagsubukan. Mm -hmm. Gustong gusto namin yung trabahuin. Kilala niyo ba itong batang CEO na umano'y pilaantropo? <laughs> yang ganyan, pap kamay mo na yan ibababa ko yung isang kamay na to e, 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 ito ito siguro pag binaba ko to iba na ang mangyayari sa iyo no tina yung isang daliri ko diyan <laughs> okay magbibigay raw siya ng 30,000 pesos buwan ng ayuda sa mga estudyante kanyang mga ni-recruit nilin lang magbenta ng mga beauty products sabi niya ho at nang siya ho'y inareklamo sa bitag, binantaan niya ho. Yung mga biktima gamit yung sinasabing online sa Facebook Live. Siguro tong kulang-kulang na to, kulang-kulang abay-abay buwang kung tawagin natin, nabubuwang or kulang-kulang o kulang ang tornilyo kasi nagawa niya hong magbanta. Ano ho yung banta? Ibang klase ho'y. Eh. Abay, kundi ba namang, hindi ka ba namang nag-iwan ng iyong ebidensya para maipit ka sa mismong bibig mo, sa kainartihan mo, Kulang-kulang ka nga. Siguro magsalita ka sa susunod katabi mo laging abogado mo kapag ikay nag-Facebook Live. Huwag kang sasarapan. Kasi sa susunod, parang kang diarrhea sa bibig na talagang kung ano-anong lumalabas sa bibig mo. Kaya ang National Bureau of Investigation, manghihimasok na. Bago yan. Gusto niyo mamakita? Eh, pa, paano o rin ang katangahan? Este, itong video na eto, eto, to. Doon sa mga matatapang dyan, ingat-ingat kayo. Huwag nyo kalimutan, may address, na, may address kayo saan. Wag Huwag nyo lang kalimutan na may address kayo sa amin, may pangalang kayo sa amin, at kumpleto kami ng impormasyon ninyo, kahit eskwelahan. Huwag nyo lang kalimutan. Okay? Binabalaan ko na kayo. Mer kung di ba naman kulang-kulang, nag-iwan ka pa ng ebidensya, Abay, grave threat siya. Kung di ka ba naman bobo, stupid, pulpul, gunggung, hindi kita minumura, katawagan yun. CEO ka ba talaga or si Gata? Pinantaan ka nito. Kami po lahat. Anong gusto mong mangyari? Dito kay Michael Angelo Medina. Gusto namin, sir, na ano na makulong siya pagbayaran lahat ng ginawa niya sa amin. Paiihiin kita sa iyong salwal. Lalabas-labas pa yung dila mo na yan, sundutin ko ng karayom yan. Eh kung di ka ba naman katarbang bobot tanga, sos Mariosep ka. Maiimbestigahan ka ng NBI. Luluhod ka ngayon dito sa mga niloko mo. Tatrabahuyin namin to. Klase-klase nga talagang tao sa mundong ito. May mga taong marurunong at sila'y binigyan ng poong may kapal ng kaalaman. Higit sa karunungan, eh ikit sa kaalaman ay karunungan. Dahil ang karunungan ay eh, mas mataas sa kaalaman. Ang kaalaman, eh yan nakukuha mo sa iyong pag-aaral. Pero may mga taong talagang sangkaterbang ewan. Kulang-kulang sa kanilang ewan. So ngayon, Ayoko nang mag-insulto. Akatawagan lang ho yan. So ngayon, kahapon pinadala ho ng bitag ang kopya ng video ng pagbabanta ni Michael Medina, CEO ng Zafire Natural Beauty Wellness kay NBI Cybercrime Chief si Vic Lorenzo. Makakausap natin sa telepono. Si, ito ay NBI Chief. Ito ay si Vic Lorenzo. Magandang hapon po sa iyo uh, Chief NBI Cybercrime Division, Vic Lorenzo, sir. Sir, magandang hapon po. Sir, All right. thank you sa pagtawag. All right, sir, kami ho'y tumawag muna sa inyo kasi Opo. nabahala po kami dito sa batang CEO, Zafar Natural Beauty, Uh -huh. Nung siya ho'y nagbitiw ho ng kanyang pagbabantat ay sa kanyang binabalaan niya raw ang lahat, alam niya raw lahat kung saan ito, mga files nito, mga taong nag-apply sa kanila, talagang hinahamon niya, ito ho yung threat niya doon sa mga nagreklamo kasi feeling ho ng mga biktima sila ho'y isahan, nagulangan. Siguro sir, ipinadala ho namin sa inyo yung video ho ng kanyang pagbabanta sa inyo sir, being chief ng NBI Cybercrime Division, ano ho ang tingin ninyo? Uh, sir unang-una kasi kung yung mga details na sinasabi niya uh, doon sa video nga at yung pagbabanta niya, sinasabi niya gagamitin niya yung mga personal details na pre sa kanya. Kasi di ba yung mga nag-apply. Mm. May violation na kagad doon sir. Eh. Nako? Kung i-reveal -re niya yung sa data privacy natin sir. Mm. And at the same time sir, meron siya mga pangako na kikita yung mga applicant niya ng ganitong amount. Hindi naman pala totoo, sir. istafa staffa kagad yun, sir. So, hindi, hindi. deceit and damage. Mm -hmm. Yung damage kasi, siyempre gumastos yan mga yan, tapos may deceit dahil hindi naman niya natupad yung mga pangako niya. Mm -hmm. So, dalawa na kagad ang magiging violation, sir. Yung mm -hmm. data privacy, kasi gagamit, ginagamit niya yung mga mm -hmm. data, uh, yung mga personal information, at the same time, yung mga hindi niya na-deliver na commitment niya. Mm -hmm. So, dalawang kaso nakikita niyo, sir. Dito, ho, the, the violation of data privacy, which basically threatens ito ho yung mga pobreng mga estudyante kanyang na, na na mag-invest pagkataas pinangako, hindi naman tinupad. So, pangalawa, okay. sinasabi niyo, Sir Staffa, nagbo-border okay. ho ba ito, Sir, sa ako? Tangin ko ho rito, eh, threat na ho para doon sa mga taong wag na kayo magreklamo at hinahamon niya, binabalaan niya raw. Lahat ng mga nagreklamo, hawak niya yung mga mga ito'y mga impormasyon tulad ng ginagawa ng mga kolektor ho ng mga online na para ipahiya iba ho nila. ganun ho'ng ginagawa so parang ganun din ang ginagawa nito sir eh. so nakikita niyo sarang ano ang mga tao yes, ho kasi natatakot ho 'yung mga bata sir eh, sa kanyang sa kanyang pagbabanta uh, chief what do you think yes sir May una una sir iba pa 'yun tama ka sir meron light threat na ang ulo yan mm -hmm. dahil nga pinagbabantaan niya 'yung mm -hmm. mga applicant niya mm -hmm. so medyo madaming ano sir madaming kaso ang pwedeng isang sa kanya ang mm -hmm. kailangan lang dyan, sir, mag-file ng formal complaint. Yes, sila na nga ang naloko, sir. Sila pa ang, mm -hmm. sila pa ang pagtat, uh, Medyo unfair naman ho siguro talaga yun. Okay. Ang lalapit ho sa inyo, sir, mga estudyante ho, na, pangakuan, mahigit ho silang limang daang estudyante, kababaihan o karamihan, magtinda ng beauty products, mag invest daw ng uh, uh 8,000 pagkatapos after that, mag-aral na lang daw pagkatapos ayan daw ay eh, parang eh, bibigyan na sila ng uh, itoy eh, eh, student assistance or something na 30,000 pag-aaral. Yun na lang daw ang gagawin. So tinupad ho nila sir, hindi ho din deliver. Marami ho tayong magko-complain ho rito sir. So Sige sir, pag ano file mo sa amin sir nang ano uh, complaint. Sige sir. Kasi unang-una si Jan sir. Yes. Tapos pagsasamantalahan mo naman ganyan. Syempre kapit sa patalim din dahil hirap talaga tayong ngayong pandemic. Tapos mm -hmm. ganyan ang gagawin Makabataan kabataan pa. Yes sir. Kaya, well, with that, sir, kami ho nagpapasalamat hu sa inyo. Talaga ho kayo, aktibo ho kayo ngayon. Alam ko, busy-busy ho kayo. One case after the other. Kaya lang ho, sir, eh, talagang ganun ho talaga sa trabaho ninyo. I wouldn't be in your job kasi kayo ho'y manghuhuli talaga. Kakasuhan ninyo, tutuloy ninyo sa Department of Justice ho kayo, kayong Enforcement Arm, NBI Cybercrime Group. Sir, maraming salamat, sir. Sa uulitin, ha? Maraming salamat po. Palagi, sir. Thank you po. Mabuhay po kayo. Ayan. Napanood nyo ho. Yan ako mismo, si Vic Lorenzo. Ngayon, tatawagan natin yung mga pinagbantaan nito. Sus Mario Josep naman. Kung ikaw may utak at yung utak mo ay talagang nandito, wala doon sa, sa tumbon mo o di kaya doon sa talampakan mo, magiging Michael Medina, ha? Ako'y nagsasabi sa iyo, mas magandang lahat na mga nanonood sa atin na biktima nitong uh, Zaphire Natural Beauty Products, uh, Beauty and Wellness. Kayong mga nalokong mga estudyante, lapit na ho kayo sa amin. Madali ho kaming lapitan, madali ho kaming kausap, madali ho kaming tumulong. At kung sakaling makikipagsubukan tulad nitong honghang na itong kulang-kulang, na nagbanta pa, ginawa niyang pagbabanta nung nakita niya si Sheena, Si Sheena Miranda, yung unang lumapit sa atin ata noon, if I'm not mistaken, marami ho pumunta sa atin dito, Nagalit ho siya eh. Kasi yung mga la sa so, hindi niya masabing galit niya sa akin kasi ako'y nalapitan sa halip na akong hamunin itong kumag na kupal na to, ay yung kanyang pinagbuntunan, na niya, mga estudyante. Kaya sa linya ng telepono si Sheena, Marie, Miranda, Sheena, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po, Sir Ben. Mm -hmm. Nakita mo ba yung kanyang pagkatapos mo, mag-interview sa akin, hindi niya ata naggustuhan. talagang naglagas agad siya ng kanyang klase ng online na parang pagbabanta na alam daw sa inyo, mga records ninyo, kung saan kayo makikita, mga address ninyo, lahat ng informasyon. Hindi ka ba nababahala dyan, Sheena? Uh, sa totoo lang po, sir, uh, dati pa po yung video na yun, uh, before po mabuo yung awareness group po namin, at mm -hmm. uh, an on, on ongoing pa rin po yung mga ano yung iba pong pagbabanta niya sa amin like din mm -hmm. nga po hawak-hawak niya daw po yung mga information ng mga students Aba. na wag na ano daw po wag daw po kaming mayabang kasi anytime daw po pwede niya daw pong gamitin 'yon laban sa amin at saka po na nababother din po yung mga students na sa, uh, karamihan sa amin kasi nga po um yung, karamihan po hindi alam ng parents yung um, scam ni Michael do sa mga 5,000 student, students po na involved yun in okay. po mo, akala ko nga, 500, 5,000 pala. 5,000 Alam mo ba, alam mo ba, Sheena, kung ano sinabi lang kanina ng NBI, na yung NBI mismo, yung Chief ng Cybercrime, si uh, uh, kay Vic Lorenzo, NBI Chief Cybercrime Division, sinabi niya, unang violation na ginawa nitong si CEO, itong si Medina, si Michael Medina, Michael Angelo Kulang-Kulang, abay uh, kulang-kulang bidina, Kaya sinasabi natin, number one, violation of data privacy. Kaso yan. Okay. Number two, yung hindi pagtupad ng pangako ng panloloko niya at nakuha niya doon sa ginawang pangako, istafa yan. Number three, eh pwede rin yung pagbabanta niya, pananakot doon sa mga taong, kung, kung kabagay binabalaan niya, wag nang magsalita, eh grave threat yun. Tatlong kaso, Okay, dito sa parting to, kinakailangan ikaw, Sheena, at iba pang mga kasamahan mo, abay, sasamahan namin sa NBI para isang okay. kasurito kaso rito sa kulang-kulang na to, bibigyan ko ng sapat na, ku na utak na to para may ng husto, para hindi na magsalit at hindi na gagawin pananakot niya, kami na mismo ang bahala sa inyo. Okay ba sa'yo, Sheena? Okay na, okay sir. Maraming salamat po okay. sa tulong ninyo. Pakisabi mo na rin, i-shout out mo na, i-post mo tong sinasabi natin. hindi natin papahingahin to, sisiguraduhin natin, hindi siya makakatulog. At tuwing naglalakad siya, titingin siya sa kaliwa, sa kanan, sa likuran, sa harapan. Baka nandyan na nakasunod sa kanya, bitag na. Pag kami gumawa ng sinasabing patibong namin, iiyak yan ng parang batang hindi pa tinuli na parang inagaw ng lollipop. Okay ba sa iyo, sina? Okay na okay po, sir. Salamat po. Well, okay. Pinagagaan okay. ko lang ang kalooban mo kasi nakikita ko naman stress ka. Ayoko kasi ng mga nakikipagsubukan eh. Parang akala mo sapat yung kanyang kaalaman eh. Tawag ko sa kanya, uh, Michael Angelo Kulang-Kulang Medina. Ayun. Okay? <laughs> paki sabi lang sa mga tropa ha. I-shout out mo na yan. Sabay-sabay kami tutulong sa inyo. Nagaantay si Vic Lorenzo, Chief NBI kasama ang bitag. Okay? Okay po. Ingat ha. Sige sir, salamat po. Maraming okay. salamat po sa inyong lahat. Walang anuman. Okay, so yan lang ho ang aming sasabihin. In the meantime, kami <laughs> ho'y magsasabi sa inyo kung kayo ho'y mga nabiktima rin ito. Panahon na ho parang lumapit ho sa amin. Eh, para sa ganun, pag dumami na ho yung mga nandyan, by sigaruduhin ho <laughs> na hindi na makakawala itong si, si Michael. At ikaw, Michael. Kung nanunood ka at yung mga kachokaran mo mga tsuwariwariwap, tsuwariwariwap at saka mga da-da-da, da-da-da. Kapag ikay pinusasan at maghihimas ng matatabang rehas, may nagaantay sa iyo sa loob ng kulungan, kakalat yung mga pumada, KY jelly, magyuyugyugan. <laughs> Magsasayawan. abay magpipista ang mga, eh, yung sinasabi, mayores. Abay, siguradong hinaantay karoon, kaya umayos ka. Huwag ka nang magbanta. Iba kapag ang pambansang sumbungan ang bumira. Maliit ka lang para sa amin. Kung yung mga lalaki, mga opisyalis ng pamahalaan, kahit sino pa yung mga, kung sino mga estas, hudas, barabas sa lupa, kaya namin banggain. Ultimo yung sinasabing mamamatay tao, iba sa kanila patay na kasi nanlaban sa mga alagad ng batas. Yung iba sa kanila kasalukuyan, kasalukuyan talagang ipinaglalaban ng kalayaan kaya kahapon na perwisyo kami, pati sa La Union, doon ho sa mga nahuli sa mga operasyon kasama kami, Michael, kumbaga para sa aking toothpick ka lang, tinatanggal ko ang aking tinga sa para sabihin sa iyo, huwag na wag ka magmayabang, tigilan mo na ang iyong pagbabanta. Isa lang ang aking masasabi, shut up or you get Well, shape up! Or you get shipped out, derecho sa kulungan, maghihimas ka ng matatabang rehas, habang nagyuyugyugan sa loob, nagkalat siya mga KY Jelly at pumada. Bahala ka sa buhay mo. Eto, ang isang iisang pambansang sumbungan. Bitag!